ka ba makapag-send ng email? At ganito ang lumalabas. Well, tara, panoorin mo ito. Naranasan mo na ba ito? Minsan, pag nagsesend tayo ng email sa phone, ganito ang lumalabas. Gmail requires one or more Google Play services that are not currently available. Please contact the developer for assistance. Ganito lamang po ang gawin natin. Hanggat maaari, dapat updated ang Gmail at Google Play services natin sa Play Store. Sunod, punta tayo ng settings. Hanapin ang apps, o ang App Manager. Hanapin ang email. I-click ang storage. I-clear ang cache at data. Bumalik, at hanapin ang Google Play Services. I-click ang storage. I-clear ang cache at data. Okay na. Subukan na muling mag-send at gagana na yan.